kadwa. Pero pakasita tagbiraw. Pakasita. Kabang biraw. Ika doon na rin. Why? Yung bagkin na, ayan, nagaduka yung magaya. Masisirat kami. Imagan mo dyan kita ko. Na po. Pili-pili ka pa lang. Araw to yung lagaro. Wala. Datan. Ako ba Ay, pamali nagsalud-salud. Yan na kanya, oh. Amado Espino, Wino Amado Perez. Amado Espino, Wino Amado Espino. Kanya ti, mano taon niya? Isuksaw. Ay, nagsapa kayo na pulo. Sapa ka ba nalungkot? Itiwan kayo, itiwan. Mano taon niyo? Cinta. Cinta. Ada asawa yun. Ada, ayan na nga. Ada di balay. Apay nakukunyang tao. Nakukunyang tao. Ang bibiro ka timarong ganyan. Natuya ko, narumang ka. Natuya yun. Gurka. Kasi may sakasala. Kasi hindi may sasama na sila. Hindi ka natin masawa. Kasi panagmahal. Ada sahabat landok na. Apa ninyo? Tugo kayo. Ay, tiasa mo. Mati, marigatan ko di sa kanan niya ang mga nakagkutput amay. Tuya mo tanawa lang ako, singalot ang tubaw. Mas nagdidikta mo tanawa, ay kata masirip yung ginatag ko. Ang kata yung charot. Okay ba kayo na bakla ka? Ano na bakla niya, pinagkita niya. Babae ako yung bakla ka. Babae. Nata na ibang mabakla kitugtug kat tao. Well, babayak. Basta. Nya ti trabaho yung ka. Sige, kapot ka lang, baka naamot isang ako. Nagtigos kayo. Bayakin na. Nabayakin. Nagtigos kayo, nabayakin ka raw. Na. Alas dos ti malaw, alas dos ti parbangong. Alas dos ti malaw. Yung oras na alas 94, malaglapat ang shirt mo, makikita ka yung pinya. Seram, kabakadang malamisa na tutot angkel. Narigatan na singkilan na katinyusit ka sa dabayo jisip ng burigo. Sakto pa yun nakatutpot, tabaka no makabilang din ang agluha. Narigatan, pagtutot ngayon mo. Aratoy ni Patugmaw. Ayun na ni Janjan. Ayun na. Ano bindata ka, puros data. Kailan na kayo? Jaketi ka puros na manglulukot yung 20 na kayo sakti manglukaw. Wag. Katatrabaho yaw, ang kalamadaw. Awan ti trabaho yaw. Sadot kayo garaw. Lakay kayo, nawal, matarusak na lakay kayo, kas kadabakat kayo ng kay trabaho. Karong kandidato, ay na po, nakasuong kayo, mati po, nakasuong kayo garoon ti kapasan. Data ang kapas. Ay, kung ano kapas kami. Ninay na po, nagagusugurin pumpun yung tuyo. Abay. Hanggang mo na agat natay nga, nagduduma gato yung utot, tas gadakwa. Ang kagay, inaapo, igatangan kanto tikwang, igatangan kanto sombrerong. Well, isang kang inaan to, pagka 35. Nagaw, at sisida ka tibukbukal, angkal. Bukbukal te. Ikakapso mo tila kayon, ay diyan, makayon! Inaapo, bugbugsot sa amot ka! Ay, pasampay mata! Ang gulay ka nagpakak tanin, agar arubos mo tal. Ang gulay patuloy. Agaw, agsitsina ka tibukbukal. Ba ito? Agmulmula kayo tibukal. Kalat mo siya ka? Kayang. Istipot lang. Ikupit mo lang na ganyan, nakakupit to pa. Inya ti imulmula yung mabubukal aya. Andiyan nagbangbangkag. Ang kagbangbangkaga, nga may di agbangbangkag kayaw. Kitang taman tayo may mayang garaw, no di kayo manalo kayo nga talaga. Ay wow, ay na, agbangbangkag kayo lang tapay ko na. Dato'y dagani Lapay na kayo dito. Ukwan yun to, kanuwa, ha? In fairness, nalinis sa amin na upan at ay lamay sa tihaan. Pagdugdugong nyo siguro natin. Ikikiin na. O, sige ka raw. Dire ka.
Ay, nagpudaw. Inturong daan mat kinyami ti silawad kasla kami malag manukaw. Nagpudaw. Sungag kakapsot tila kita mo na incubator. Ay na mo. Nagligamag ka. Kasi ka ang piling iti nakalungon si ka. Managado iti kwa silaw na napudaw. Kasta lang. Kasta lang. Deep light. Maestro, gidatan ang kal. Parta ka. Gidamot tal. Kakapsot kayo sama. Kanyo mandanong tila kay. Ganong kami. Diyan burbura. Diyan burbura. Ito na. Na. Kal. Ay, nakikita na GTV. Na GTV nga bubuy-buya, di Facebook lang. Anak ko nga makikita GTV. Sika! Na! Kapagpata na eh. Sulay mo. Hindi ako paano man yung sulay. Kapagpata ni Sulay. Kambal mo. Ay, Sulay ka sa rampitan. Oh, garampitan tadi nga ubeng. Lukat ako na, kala nga masakpay mang lukat mo. Inumang lang karudan. Lukatan niyo! Lukat ang banta na kami pong siya. Umararamigot dito. Sige, kapay naman. Kayo mga masikaw. Minum kayo. Sige. Well, ang problema. Minum kayo. Katanya pa na pismas yun. Partakan nyo. Panay. Tartaray ti oras. Glok. Nagtipid ka mo dyan. Glok lang. Talulain. Sige ka, maestro. Bagi yun na ito. Gaman nyo. Kumasara. Kasalaan ka. Kasala ni Solay. Ay, magandang gabi pumalit sa inyong lahat. Siya apo ni Solay, kadwa ni Amo ang Amado. Sige, bakit? Siri-siri kong tabas. Bawa makita na ilulang dita. Nasir-siripin nyo dyan. Masirik mo ta nagadubal ko na data. Narigata na mga nakot maubed. Jigan sa banger. Jigan sa banger. Jigan banger. Di sikatikit siray ko na tam. Ay, tanong makita na Jimmy. Agay ka Jenny, tanong makita di sariling di YouTube. No puraw nga bukal, tambo-tambo. No nalabaga chicken, bubukayo. No nangisip na bukal. Natin nangisip na bukal. Naka na. Takit kaldi nga talaga. Takit kalday. Takilang arulan, nagaras may pinagbaga, mayusang matang. Takit kalding. Tasyay. Kamasit ko na. Islang na. No, nangisip nga ka. Takit kalding. Kano sa siya. No, nasilang nabukol. Ada sir-sirit mo nasilang ditantay. Nagcik ang derderitso niya, derderitsaw. Yung pinasilang nga mo kalantay. Ma'am, nalawatan niyo, baka munag kayo Kaya mo nunag. Yung nasilang nga po kalantay. Siya na kiwa papapang. Bakang patakit kaldiyan. Yung nasilang nga po kal. Ukol-ukol. Ukol-ukol. Makayang kanto mga kayang. Kasta. Ayun, nagpaiso ang nasilang di makikita mo dito. Yan nga. Napulot ng rambutan. Nasilang ka no, tiukol yung lalaki, ang kal. Ang jamu ka. Maday mamaw, maday may chichek. Check up mo na ka. Kumusta mo? Nyangay, kumusta kayo? Nyangay, kasjay. Kumustaan nyo mo na ka, po, nataysamot po. Magugutay. Kay. Langkol. Nakumatos kayo sa amot tao. Alaw mo sa. Kasi makan, Amado. Suplikat to, ibalayaw.
Awan saksakitan niyo. Saka na, nagagsoy. Dadagsan ta sa kayo, tulungan kayo. Alay, paputod yung ta sa kayo, tanang mga dadagsunaw. Apay na sakit na ta sa kayo. Nagkukutal. Awan. Sa marigatan kayo magna, kunayon niya. Admin maintenance kayo. Uy. Well, tagmamano agas yaw. Namatay. Ibakam, gano'y kang kakwartan. Intertigiran mo. Ito ti gobyerno. Sige, ito to ni Suleng, ikang kanto pangagas mo. Ha? Uray mo ka na malpas kami. Diyan mo balat na usuldok tata, nakautang mo tayo diyan. Delikado. Kasi, nandamay kang kanto pagkatang mo tayo sa akam. Ay, pagkatang mo sa akin. Pagkatang mo agas na sa akam. Well, at kan sunang karutan, sungit-sungit tayo, imbes na ikang kumasang ariboy, kang kalabayin tayo. Masung-sungit ka mal. Sige, ikaw. No na silang mabukal, bukal ni Angko. Muray ka, baka masipa na tinakay. Muray ka, tuyak, baka masipa na. May met dito yan. Pira gamot, madinagam-gamudan na. Madinagam-gamudan. Muray ka ito, sulsulkot ko yun. Sige, nagugwapo kayo, nagpipintas kita gatoy. Mamati kayaw. Nagpipintas nga rin kita, isang yun eh. Awan nita, jukin niya nga partner ko dito. Awan apa? Awan. Ang kayo nagla-live up po ti Facebook. Bawal. Wala dyan yun ang galing si Isum na yun. Diyan. Nata. Oh. Sige na ka. Maganda tayo. Makanang to. Tanariga to niya angkol nga mga doon. Tadasaksakitan na nariga mo't nga banugan. Yan, tagasagod. Aba mo damdama. Palpasan ka pa yung tatay bukol-bukol. Agaw. No natanggan nga bukal ay yung gaita. No na silang siya'y bukal kamatis na ita. No na kulog siya'y bukal ibong gaita. No na kuti siya'y bukal. Memorize na dati bakit nga talaga? Sikog ka daw. Pwede kayo ni Abi Maria ko na ni Maria nga sikog ka dagaws. Nante yan, nante. Damag man yan tayo. Damagam. Ngati nagkunti nga bukalan tayo. Saknipong ko naman ah. Saknipong, si kayo nga, hindi ba tayo nga namin yun, nanay? Tapay ni Angkal? Tapay ni Angkal? Balo, single? Balo, isakto balo ka ba? Gino ba? Balo mo. Pinalo kayo ano ka? Sabi, kay Balo. Pinalo kayo. Maruti tawon nyo lang tayo. Maruti anak yun. May mesa? Kayo pa yung kanayunan? Di tawon niya. Di tawon niya lang, Ayun ang anak ko na tawag. Tawag. Baligtad, tawag ko baligtad. Sorry. Ngayon ang tinatawon nyo ka ng Tawag. tay. Kayo pa yung kanayunan. Wala tungod na po na tanong pa. Nga may tinagkuti nga bukal. Sikaw. Kunayaw. Sikog ka no. Haan. At abay maramid bago yung sikaw. Well, Yeah. ano tayo? Tungkol ang maestro. Tog ka maestro. No nagkuti jay bukal. Makatugtog ke. Tungkol pa isang sikaw. Ay na may mayat ko medyo yung dali ayat akindog mo pungkay. Yan tinugtog ka. Kasi ano atin No po? nagkuti bukal. Makatoga. Pero wala rin. Nakatog ka. Tungkol pa isang sikaw. No puraw nga itlog. Di kuutso dahil taong pakilam na tila kaya. No nalabagan siya'y itlog. Malabday ka. No bukan nga itlog. Balot gaita. Ayuda. No ay. Nakita na dito yung guys. At tinihingan ni Pilang. Ah, ito. Pilang. Ayuda din, ayuda. Saka yun ah. Nakalista kami ba na po? Nakalista Sa'yo kami. mali sila kaya.
Sa bali mo na parang napilaan uncle. Ijiti pilat yung ayudan, itapon niya pa nam. Sama ko na tayo. No banking na itlog. Dati banking na itlog. Lante muna ta. Makisama kayo ako. Ag-isam kayo, nagkatawa kayo, pinagibaga kayo, nanyaman dagiti kayo nga ibaga. Ayan, ayan tayo. Inya karot, iti banking nga itlog. Sister, baka mo. Ay, di mo alam. Lagi ta kansan ko. Banking nga itlog nakakita. Siyak nakaraman ako. Ay, well. Ay, banking nga itlog. Buukan nga itlog ganyan na kan ko. Ay, ano banking? Banking nga itlog. Anak kayo nakaraman mo. Maditay dyan. Nagat-gisgis siya ko kung mga boyfriend ito ka. Gisgis siya ko mga boyfriend. Narap maksika. Tata. Katagot. Ang takakapay kasi matipanak na niya. Baka niyang gawin nga amado ata. Sa wali kinakalamado, nakukot din ay siya kasi niya. Tapos nagay niya so. So, ano banking ko kaya? Amado ka't nakakukot di ikuha na masadod damay niya so ako na. Yan na masadot. Masadod ang agunat. So nakakukot. At yung naging ex-boyfriend ko, ay gandanit maboyfriend. Matibarigatan hindi nga magnakas dyan. Apay nga. Nakapay nga takong kuna. Adi man antik nga chismusay. Baga na rin nga. Sulay data mo, tasagsagutan data. Ano maboyfriend mo data? At babawi kang tawag na na. Apay ko na. Ay na ko. Banking taitlog na. Kasi ka maman. Makita, may sa lalaki, no magnada ka dakkel, basig, kasig na. Asa? Among latan nga banking ito pagitan. Nataksan di may isa. Kasi nga mga magnansa. Maano? Yung kadato yung pantay. Mga pantay, nagkita ng tilay. Talaga may nilab sa di bakit kailangan po dyan. No banking na itlog, bumauday ka. No puraw mabuok, banday na. No lalamuyon na buok, na ano'y day ka. No lamunat na buok, naribanday ka. No kulot na buok. Ayaw tingin. Kapag yumingon. Lagi ka bench. Hindi ba nga? Class, sama urmot na siya, well. Baka style ko na ba di mo Julio? Iya, tigot. Ikulot na po. That is not almost. Okay? Okay. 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 Sige, nga sagot mo. Agdal na kayo. Kaya kaapa, ang urmot na dyan. Kaapa na kayo lang. Ano sa mamuta? No, kulot nga mo, natural dayta. Parental guidance sa ako dagiti anak niya na nyaman dagiti malawlawat ko dito joke ko lang. Ubeng, pangasiyo, anyo gaya na niya, batang ito may sursura yun to laki din ng mujul niya. Well, pero may medsal, di ka na eh. Yeah. Sakala ko nga eh. Pinatawag ko. Sakala gaya nga eh, nga ina ti barangay. Tembag, kinagasat, narigit kami na po. Tama kita. Alam, tuman amin, nabubuto yung itong madano na po, iti leksyon. Gaya-gaya ka po, nga ina, iti barangay yaw. Alam, to tabuto yung angkal. Kinangkal. Kapag kita bubutaw. Bon, kung ipakasit na kita nga bubuto yung kapag nanayunag to, dakal to, butata nga buto para kanya. Butos. Kapag ang buto. Buto, kaisulatagan. Lukano ka raw. Tayo doon, mapagpagasatan ng tiyo suleng. Agbalay na po, ngayon na, ti barangay yaw. Amin to po, madawatan nyo kanyak. Sung batak to, matidakal na. Okay. Okay. Nagitulitan. No, murang. Tao makalbingan. Tapos na mababayi na kinaramit ko. No, murang naman labos na ganyan. Wow, hindi nga labos.
May timaningan na basa. Ni umlot ni kako ni bakit ko ni. Bakit mo? Umlo ka. May nakabasa kay Manday. Bakit basa? Ala. May timaningan na basa kay niya perma malala na tibakutan. Apay niya ya datang siga pung saw nakaramang katimaningan na basa. Ay, agtubog pa. Agtubog Alang nga basa. Ay wow, sana on. Sak maliak pa nakaraman timaningan na basa. Siga ngay bas. Dirty nga, iyo, yak. Ang mga timaning, iyo, yak. Amoy ate na basa nga manay. Antay, dengga ma. Ang ako, uy, ang ako, ang Manila to, uy. Yung mani-mani, ah. Nilaka mo dato, uy. Pindang. Iyo, maninga na basa, kabuguday ta. Alright, maraming salamat po, Tata Apo. Iti bukal-bukal tayo. And damdaman tumanan, isagsagan na yung basi.